Paano mo nakilala si Nico? Napangiti ako nang maalala ko kung paano ako napunta sa company nito. Actually, hindi naman secretary ang ina-applyan ko noon. Dahil nga kailangan na ni Nico ng secretary, ako ang kinuha nila. I'm his secretary doon. Doon kami nagkakilala. Sabi ko, kayo paano kayo nagkakilala ni Nico? Tanong ko sa kanya. Bata pa lang kami magkakilala na kami. Si tatay ang nagbabantay sa bahay bakasyon na nila. Palagi akong kasama ni tatay noon. Palagi kami magkalaro. Hanggang noong mag-high school siya, magkaibigan pa din kami. Pero noong nag-college na siya, madalang na siyang magpunta dito. Hanggang noon, napahinto ito sa sasabihin niya. Napalingon ako sa kanya. Hanggang noong? Tanong ko. Ibubuka na sana nito ang bibig nang dumating ang mag-aama ko. Honey, kain na tayo. Nakahanda na ang pananghalian natin. Sabi ni Nico. Buhat nito si Nicolo at sa Jala, hawak ang laylayan ng damit ni Nico. Kinuha niyang kamay ko't pinagsalikop. Napatingin doon sa Celia. Mauna na kami, Celia. Gusto mo bang sumabay sa amin? Kumain? Paanyaya ko sa kanya. Umiling ito. Hindi na. May dadaanan pa kasi ako dyan sa kabilang baryo. Ngumiti ito pero may kakaiba sa tingin niya sa akin. Bigla akong kinabahan. Napatingin ako kay Nico na nakatitig sa akin at malawak ang pagkakangiti nito. Habang abala kami ng mga anak ko sa pamamasyal dito sa taniman ng gulay, hindi ko napansin si Celia na nasa tabi na namin. Magandang umaga, Nico. Bate nito. May daladala itong basket. Baka mamimitas ito. Good morning. Mamimitas ka ba ng gulay? Tanong ko. Oo. Gusto mo ba subukang mamitas? Tanong nito. Daddy, I want to try it. Sabi ni Jala. Ako din, Papa. Kumakain ako ng gulay eh. Ni Papa kain ako ni Mama ng gulay kaya malaki ako eh. Napatawa ko sa anak ko. Ginulok ko ang buhok nito. Okay, mamitas na tayo. Nagtatalon sa tuwa ang dalawa. Hawak ko ang kamay ng dalawa kong anak habang binabagtas namin ng taniman ng gulay. Napakagandang pagmasdan ng lunti ang kapaligiran. Habang tinitingnan ko ang dalawa na namimitas, lumapit sa akin si Celia. Nico, namiss kita. Napatingin ako kay Celia. Napakunot ang noo ko. Kumusta naman ang buhay mo dito sa asyenda? May nobyo ka na ba? Tanong ko. Bumuntong hininga ito. Alam mo naman ang sagot sa tanong mo, Nico. Mahal pa din kita. Hinintay kitang magbalik dito. Hindi ako tumingin sa ibang lalaki. Tanging ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Bukod tanging ikaw lang ang pinag-alayan ng sarili ko. Akala ko dahil sa binigay ko sa iyo ang sarili ko ay mamahalin mo din ako pero nagkamali ako. Nakita kong gumuhit sa mukha nito ang sakit habang sinasabi niyang nararamdaman ito para sa akin. I am sorry, Celia. Alam mo naman noong mga time na iyon, isa pa akong gago. Walang pakialam sa lahat ng nagiging babae ko. Kung nakakasakit na ako. Wala akong sinaseryoso dahil bata pa ako noon. Kung umasa ka, hindi ko sinasadya iyon. Hindi ka na dapat umasa. Mas, may taong nararapat para sa'yo. Mabuti ka, Celia. Nasisiguro ko may magmamahal sa'yo ng tapat. I am happily married now. Sa pamilya ko, umiinog ang mundo ko. Sila ang buhay ko. I love my family. Nagyuko ito at nakita ko nagpahid ito ng luha. Nanatili lang ako nakatingin sa kanya. Hindi ko naman ginusto na umibig siya sa akin. Noong mga panahon na iyon, masyado akong carefree sa lahat ng bagay. Wala nga akong pakialam kahit umiyak sa harapan ko mga babae kapag nakikipaghiwalay ako. Masyado akong masama noong kabataan ko. Naging seryoso lang ako nang naging matured na ako pero sinaktan lang ako ng minahal kong babae. Siguro nga karma ko iyon sa lahat ng mga babaeng niloko ko. Naging awkward sa aming dalawa ni Celia ang pag-amin niya ng nararamdaman kanina. Hindi ko na siya kinakausap. Ayoko mag-isip pa siya na may nararamdaman ako sa kanya pero wala naman. Honey, nag-aya si Mang Berto at iba pang tauhan dito sa asyenda. Magiinom lang kami. Paalam ko sa asawa ko. Gusto ko kasing lahat ng gagawin ko alam ni Grace. Ayoko naglilihim sa kanya. I am a changed man now. Okay, huwag kang magpapakalasing. Hindi kita maasikaso dahil nasa kabilang silid ako kasama ng anak natin. Sabi nito. Napangiti ako dahil may concern na sa akin sa Grace.
kahit hindi ito makatingin ng diretso sa akin. Okay Han, uuwi ako ng maaga at hindi lasing. Sabi ko. Lumapit ako sa kanya, tinagka ng pisngi nito. Nagulat pa nga ito sa ginawa ko. Habang nagiinuman kami dito, napansin kong nandito si Celia. Siya kasi ang naghahain ng pulutan dito. Tinanguan ko lang ito nang nginitian niya ako. Natutuwa kami sa iyo, Senyorito Nico, at may asawa at mga anak ka na. Sabi ni Freddy, ang naging kaibigan ko noon. Magkasing age lang kami nito. Salamat, Fred. Matanda na ako para maglako pa. Mahal ko ang asawa at mga anak ko kaya dapat behave na ako. Sabi ko, ikaw Fred, magbago ka na. Balita ko nang bababae ka pa. Sabi ko, napakamot ito ng ulo. Hindi naman po, Senyorito. Sadya lang makisig lang ako kaya habulin ng mga babae. Sabi nito, nagtawanan kami sa sinabi niya. Al sabihin mo, habulin ng babaeng aso. Biro naman ang isang kasama namin, kaya nagkatawanan na naman. Dahil siguro sa kwentuhan, hindi naman ako nalasing. Nagpasya na akong umuwi, baka hinahanap na din ako ng mga anak ko. Nagpaalam na din ako sa kanila. Sigurado magtatagal pa sila sa pag-iinuman. Naglakad na ako palabas ng bahay nila Mang Berto nang sinundan ako ni Celia. Ihahatid na kita, Nico. Baka kasi matumba ka sa daan. Medyo madilim pa naman. Sabi nito, napakunot noo ako dahil hindi naman ako lasing para matumba. Talagang sinadya kong hindi magpakalasing dahil ayoko magalit sa akin sa Grace. Don't worry, I can handle myself. And besides, I am not drunk. You better go inside. I'll be okay. My home is just around here. I told her. I looked at her hand holding my arm, my forehead creased. I turned around and went home. I was close to the front of the door as I noticed the light was still open. My wife might still be awake. Nico! Napalingon ako sa tumawag. Napakunot ako ng noo. Bakit sinundan niya pa ako? Sinabi ko nang huwag na niya akong ihatid. Celia, I told you, hindi mo na ako kailangang ihatid. Malapit lang naman ang bahay niyo dito. Naiirita na sabi ko. She is too clingy na hindi naman dapat dahil wala kaming relasyon. We are just friends. Bigla niya akong niyakap. Inalis ko ang kamay nitong nakapulupot sa bewang ko. Celia, hindi mo kailangan gawin ito. Nagtagumpay ako upang may alis ang kamay nito pero hindi niya ako tinigilan. She tried to kiss me on my lips. Itinulak ko siya. Bakit mo ba ginagawa ito? May asawa na ako, Celia, for God's sake. Masyado mo nang ibinababa ang pagkatao mo. Hindi mo kailangang ipagpilitan ang sarili mo sa akin. Mahal ko ang asawa ko. Sabi ko, mahal na mahal din kita, Nico, mula noon hanggang ngayon. Hindi ka nawala dito sa puso ko. Pakiusap, bumalik ka na sa akin. Pakiusap nito. Hindi naging tayo, Celia, alam mo yan. Paano babalik ako sa'yo? I'm sorry kung umasa ka. Hindi ko naman sinabi sa'yong hintayin mo ako. Ilang taon na ang nakalilipas, Celia. Madami nang nagbago. Kahit ako nagbago na. May sarili na akong pamilya at masaya na ako sa piling nila. Please, Celia, stop this. Ayoko masira ang pamilya ko lalo na ang tiwala ng asawa ko sa akin. Pakiusap ko. Ayoko magkaroon ng dahilan si Grace para hiwalayan niya ako. I can't afford to lose her again. Not now. And not ever. Pabalik-balik ako sa may sala para tingnan ko nakauwi na si Nico. Kanina bago natulog ang mga anak namin, hinanap nila si Nico. Napabangon akong muli. Tinignan ko ang oras, 12:00 na pala. Hindi na din ako nakatulog dahil kaiisip sa lalaking iyon. Nagpa siya akong puntahan ng silid ni Nico. Pagkabukas ko wala naman tao. Ano ba naman taong yun? Sinabi ko nang huwag magtatagal sa inuman at huwag magpapakalasing. Bumaba na ako upang abangan na lang sa sala. Bubuksan ko na sana ang pinto nang may narinig ako nag-uusap sa labas. Sinilip ko kung sino. Napaawang ang labi ko na makita kong pilit hinahalikan si Nico ni Celia. Napatakip ako ng bibig ng itulak ni Nico si Celia. Anong ugnayan ng dalawa at ganoon na lamang ang pagpupumilit ni Celia kay Nico?
May kung anong kasiyahan sa puso ko tungkol sa sinabi ni Nico kay Celia. He is true to his word. He changed. Nagpa siya akong bumalik na sa silid namin ng anak ko. Baka makita niya pa akong naninilip dito. Napahiga ako sa tabi na Nicolo. Niyakap ko ang anak ko. Napangiti ako nang maalala ko ang sinabi ni Nico kay Celia. Nagdiwang ang puso ko. Naramdaman kong pumasok si Nico sa loob. Kinapapikit ako bigla. Nagkunwari akong tulog. Tumibok ng mabilis ang puso ko nang tumabi sa akin ng asawa ko. My Grace, I love you. I know you are still awake. Did you wait for me? Bulong nito sa tenga ko. Napabuntong hininga ko. Paano ako makakatulog? Di ko alam kung gumagapang ka ng pauwi dito. It's already midnight. Maiwasan mo ba na isipin ko na lasing ka? Napairap ako sa hangin. I'm so sorry, honey. Hindi naman ako lasing. Kunti lang ang ininom ko. Nagkwentuhan lang naman kami doon. Paliwanag nito. Naramdaman kong pumaikot sa bawang ko ang braso nito. Matulog ka na. Pumunta ka na sa silid mo. Sabi ko, no, I want to sleep here beside you, honey. Please? Pakiusap nito. Sige, pero behave ka lang. Sabi ko, halos ang tibok ng puso ko hindi magkamayaw sa pagtibok ng mabilis. Thank you, honey. I love you. Good night. Sabay halag sa pisngi ko. Mabango na siya. Mukha ngang hindi amoy alak. Baka naligo ito bago nagpunta dito. Pinikit ko ang mga mata ko habang nakahawak sa braso ng asawa ko. Nicolo, anak, nakita mo ba si Ate Jella mo? Napangat ng ulo ang anak ko. Nakaupo ito sa sahig habang may hawak na laruan. Nakita ko siya doon, Mama. Tinuro niya ang taniman ng gulay. Bigla akong kinabahan. Dito ka lang, anak, ha? Hahanapin ko lang si Ate Jella mo. Tumango ang anak ko. Bigla akong kinabahan. Huwag naman sanang may masamang nangyari sa panganay ko. Hinanap ko siya sa gulayan pero wala akong makitang tao. Tinawagan ko si Nico. Nagpunta ito sa manggahan dahil mag-aani na ng mangga. Ilang ring lang ay sinagot niya ang tawag ko. Hello, honey? Bakit napatawag ka? Tanong nito. Naririnig ko sa background ang mga tauhan nitong nag-uusap. Nico, kasama mo ba sa Jella? Kanina ko pa kasi napansing wala siya. Tinignan ko na ang buong kabahayan pati na ang taniman ng gulay pero wala siya. Sabi ko, nag-aalala ako baka umiiyak na iyon. Hinahanap kami. She's not with me, honey. Uwi na ako, hahanapin natin siya. Sabi nito, okay, hihintayin na lang kita sa bahay. Inant ko kung ang tawag. Hindi mo wala sa akin ang kaba hanggat hindi ko pa nakikita ang anak ko. Habang binabagtas ko ang daan patungo sa bahay, may napansin akong bagay na nasa daanan. Lumapit ako para tingnan iyon. Nanlaki ang mata ko. Manika at ang isang pares ng sapatos. Ito ang laruan at sapatos ni Jella. Hindi ako nagkakamali dahil ako ang nagsuot sa kanya kanina. Nagpalingaling nga ako. Baka nandoon lang ang anak ko. Jella, anak! Jella! Tawag ko. Nakailang tawag na ako pero walang Jella na sumasagot. Naglakad pa ako sa bandang dulo ng gulayan. Nakita kong isa pang pares ng sapatos ni Jella kaya kinutuban na akong may masamang nangyari sa anak ko. Jella! Jella! Habang tinatawag ko siya, umiiyak ako. Diyos ko, huwag mo na mga hayaang may masamang mangyari sa anak ko. Hindi ko mapapatawad ang sarili ko kapag may nangyari masama sa panganay ko. May nakita kong tauhan ni Nico na naglalakad sa may di kalayuan ng gulayan. Nilapitan ko ito. Kuya, nakita niyo po ba sa Jella? Tanong ko. Naku, senyorita, ngayon lang po ako napadaan dito. Sabi nito sa akin. Pero sila Mang Berto at mga kasama niya galing po sila dito kanina. Baka po napansin nilang nandito si Jella. Sabi nito. Salamat po. Nagpatuloy ako sa paglalakad. Madami nang pumapasok na kung ano-ano sa isipan ko. Baka kinidnap ang anak ko. Dinukot para ibenta. Diyos ko, huwag naman po sana. Hindi ko kakayanin kapag may masamang mangyari sa anak ko. Grace! Napalingon ako sa tumawag.
Sa Nico kasama nito ang mga tauhan nito sa manggahan. Nagtatakbo ko sa kinaroroonan nila. Nico, ang anak natin. Hanapin mo siya. Ito oh. Sapatos at laruan ni Jella. Nakita ko sa gulayan pero walaan siya. Umiiyak na sabi ko. Hinawakan ko ang braso ni Nico ng mahigpit.